Hello guys! Welcome back to my channel. My name is Mery and my white screen name is Mery Vlogs. Ngayon guys, may i-share ako sa inyo about po sa Google account po natin, yung sa Google Pay po, kung paano po mag-add ng account na gagamitin natin para pwede po tayong makapag-super chat, mag-avail ng mga apps sa Play Store kung kailangan po nating magbayad ng mga application. Kasi yung iba po hindi pa po nila alam paano maglagay ng kanilang mga account para doon po nila i-charge yung bayad natin. Doon po kukunin ng Google yung bayad natin sa account na ilalagay po natin. So, yun nga siya guys. Ang gagawin po natin is syempre pupunta po tayo sa ating Google account na lalagyan po natin ng payment method po niya. For example, ito po yung account na yan. I-click po niyo yung account ninyong yan. And then, after niyo pong maklik is, click po niyo yung manage your Google account. After po niyo maklik niyan, hanapin po niyo yung payments and subscriptions. I-click po natin yan siya guys. Then, ito po yung magiging interface niya. Lalagay po dyan yung payment methods. Tapos, i-click po nyo yung add payment method guys. Then, maglagay na po kayo dito ng inyong mga account. For example, yung credit card po ninyo, yun lang po yung pwede. Yung pang international po. Pero pag mga local lang po, hindi siya pwede dito. Na ilagay po natin sa credit or debit card. So, kailangan po yan. I-click niyo yung plus, tapos scan po ninyo yung card ninyo. Pwede rin pong enter ninyo yung details manually. Pag i-click po niyo yan, so i-click lang po niyo yung card number, tapos lalabas after po niyo ma-type yan yung card number, may naman po yan, sunod-sunod na po yung steps niya, then i-save po ninyo. After po ma-save niyan, okay na po siya. So, ayan siya guys. Sana may natutunan po kayo at sana wag niyo pong kalimutang mag-comment at mag-like at pakishare na rin po. Salamat and God bless. Bye-bye! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.